Maayong buntag ka natong tanan. Tingnan ang inyong tapad. Nalipay ko kay niya ka. Kanang tinuoray yun na nalipay ba? Kasin, karong Domingo, this Sunday, we light the candle of joy. Ang kandila sa kalipay. The season of Advent is a season for which the church is reminded of its mission. Ang panahon sa Adbyento, nagpahinumdum sa iyang iglesia, sa iyang simbahan, sa iyang katawhan, sa iyang misyon. And that is to set ablaze the way for the coming of Christ our Savior. To light the path for His coming. Mauna nagsindi tayo ng kandila. Dilira na ka ng murag panghatag o gano ba? Parang ritual lang. But the symbolism of that is we light the way for the Lord. We light this candle setting the fire of hope, setting the fire of faith, setting the fire of joy, and setting the fire of love in our hearts and in the people of God. Gidagkutan nato ang maong kandila na magdilaab ang sa atong mga kasing-kasing ang suga sa paglaom, sa pagtuo, sa kalipay o sa paghigugma. Waiting for the coming of Christ involves patiently working. Katong gibasa na sa atong balasawon sa second reading. It talks about the patience of the farmer, pagpailog. No? And kung mag-ingon ka na nagpailog katong mga mag-uuma, nagampo, naglaom sila na moabot ang ulan. Apan unsa ang ilang gihimo? Naglingkod-lingkod lang dito sa ilang balay o muadto sa ilang aron magdaro. Unsa man? Magdaro gyud. Patience involves working on the task of preparing the hearts of our people to receive Him as Lord. As Christians, mao ka na ang atong mga buluhaton. Today we light the candle of joy. A firm reminder that we rejoice in the Lord always. Na malipay kita, kanunay. As St. Paul encourages us to rejoice in the Lord always. And again, I say rejoice. No? Rejoice. It is a joyful expression to serve the Lord our God. Joy is a virtue, ang kalipay, virtue siya that flows from our deep love for God. Dili ka malipayon kung dili ka nahigugma sa Diyos. If you love God so dearly, joy will naturally follows. Okay, bigyan ko kayo example, no? Kini nakikita ko lagi sa mga iro ni Bishop ba? Maamoy pa lang si Bishop na pasulod na ng diri sa balay ba? Lipay na ba? Kami may alaga kami mga iro, no? Tuwing darating si Mrs. ko galing sa eskwela, mudagan na to ba? Mudamba na bitaw sa ba? Mahugawan gyud tong mga yun si Nina kay kanang hugaw tong ba? Tiil ba, no? But they are so happy to see their master. No? Tingnan niyo kanan yung kalipay. Maayo pa kalagi itong iro pag nakita si Bishop, no, si Easy tsaka si si Easy tsaka si Pepper, talagang maririnig mo yung yung kanang dagungdong sa taas, no? Inana. And there's so much joy in them. There's a video clip I saw, no, may nakita ko. Parang may presentation katong mga bata ba? Mga maliliit na bata, children's presentation. Katong bata, sige, tanaw doon sa audience ba? Gipangita ang iyang ginikanan, ipicturean man siya sa iyang mama. Kinatanaw-tanaw, wala siya makakita. Sana itong akong mama. Pag makita niya, kaway-kaway siya ba? Tapos kahilakon pa siya. Lipay kaayo ba na nakita niya ang iyang mama na niya dito sa audience. You know? Joy exudes so much if we really deeply in love with God. No?
Amen ba? This is how you measure your love for God. Are you joyful coming to church? Or kanang murag coming to church is a chore? Alam mo yun, parang pabugat ba? Domingo na sad, pagsimba na sad, mag-andam na sad, o ikapulo, offering, tithes, at bugat ba? No? Are you joyful coming to church and giving to God? Malipayon ka ba na nag-ingkod diha? Makita nato na pag praise and worship, no? Kanang mga tao ba? Ano ra? Kumakanta. The joy of the Lord is my strength. Pero yung kantaan. Ano ra? Asan ang kalipay? Amen ba? Do you experience an amount of excitement when you serve God? Excited ka ba? And I'm not just talking about emotional, no? Dili ra ka ng murag emosyon ka lang. But a deep excitement to really serve God. To really maghatag ng kalipay sa iyo na nag-alagad ka sa Diyos. Pag nagtugtog ba ang choir, ang music, malipayon ba mo sa inyong gihimo? Are you really happy and joyful with what are you doing? No? If you're a musician, no? Pag mata mo sa umaga, una mong gunitan ka ng gitara ba? Tukardayon, you know? Because you really love music. No? Inana ba? Kamo, do you really love God? Pag mata ninyo sa buntag, kung saan yung unang puniton? Cellphone. Father, gipunit man tong cellphone kay magbasa ko ng Bible. Sabi ninyo, no? Kanima, nabatasan na karon ba? Mabilin bitaw, meron akong nasakyan, pauwi ako, gikan ako sa balay ba? Nagban. Nagpahunong ka ng patunga na, nagbayad na to, kay advance man ng payment pag sa ban. Paninglon ka daan. Kanang katunga-tunga, wala pa kayo makabot sa destination, nagpara siya. Ay, kay nabili na ako ang akong cellphone. Kung she will sacrifice, katong bayhana, sakripisyo niya ka ng pamilya niya, 100 kapin, balikan niya lang yung cellphone niya. Nana, no? Kita lagi, pag mabili ng Bible, bili ng Bible? Okay na yung Bible sa cellphone. No, hindi mabili ng cellphone ba? No, nasa cellphone na. Now, ako lights. Are you really exceeds joy? Kanang murag ilugay sa ako cross, kay ka naman ng cross ang pinakabanggiitan na ba? No? Nangyay ka ng experience with na nag-aaway daw kung sino mag-cross. Kaya may istorya si Father Romy June Peñalosa. Sa una raw may mga raw yan may nang murag, pag ikaw rin may hawak ng cross, tipong 3 sentimo ang bibigay sa iyo ng pare. Pagka ng lang, torch lang, 2 ka sentimo. Kaya mag-ilugay sila sa cross ba? No? Karon dili lagi na kanang pero kanang murag mag-ilugay kay na kanang banggiitan na crucifer na ako karon. No, inana ba, no? And deacons and clergies, are we really joyful, malipayon ka na mag-alagad sa Diyos? Every Sunday, our calling is to serve in the altar. Every Sunday, we are tasked by God, mandated by our own ordination to serve God in the altar. Are we really joyful serving the Lord and serving the people of God? Malipayon ba kita? Ang katauhan, malipayon ba muna nag-alagad kita sa Diyos? Malipayon ba kita na nag-alagad diha kaniya? The joy of service is not just feeling. It's not just an emotion. But there is a sense of the presence of God. Meron kang sense, nararamdaman mo ang presensya sa Diyos. Now, if you don't feel the presence of God, it's time for you to evaluate your life. That are you really joyful coming to church? Malipayon ka ba na muanhi? Gidapit kita sa Diyos. Siya, gihangyo niya ta. Come. Anhi, kanako. The joy of service comes in the sense of fulfillment. Idili kini nagikan sa atong makuha. It doesn't come from financial gain, fame, or even power. The sense of fulfillment comes na malipayon ka na nag-alagad diha kaniya. Last Thursday, we pick up Father June sa
airport sa Butuan. Then we went to niadto mi sa Kabadbaran. Niadto mi kay mag-start kita ng mission dito. Ang mga tao dito, mga miyembro ni Father June sa Taguig, ni uli na sa probinsya ba? No? Last September, nakwento niya sa akin, nasa Manila ako. Sige, dalawin namin ni Bishop. Sabi ni Father John, sama ko, pupunta siya ba? You know, he spend pamilete pa lang, fare pa lang yan, mahal na papunta rito. Pero ganun niya kamahal yung ministry niya eh. Ganun niya kamahal yung tao. Hindi niya inisip, ganun sila ni, no? Mapunta na, pag magta-tights yan, magta-tights na kay Bishop, iwan naman ako yan, di na magta-tights ako. You know? But because of the deep love for God, not counting the cost na mahal man ni Gansi, you know, but because of the deep love for God, we come to serve the Lord. Kuya lang si Father John, kay ingon ni Bishop, ani dito, sabi ni Bishop, magmimisa ako, karong December 18. Iniisip siguro ni Father John, siguro mag-i-start ang mission dito, mga February, March, ba, no? Next Sunday, pupunta, babalik si Bishop. Dadala siya ng niya, mag-minister doon. Gipangutana na po, katong dalawa na member ni Father John dito. Sabi niya, gipangutana na mo, gusto niya na ba mag-misa dire? Chorus sila ba? Sabay na, opo. Mga Tagalog man to. No? Karoon na nakaano na. Pero mga, diha ang pamilya nila. Natawa na to sa Manila, no? Pero gipabalik man tungod sa pandemic, nibalik ang pamilya nila diri sa Mindanao. But the joy of service to God, makita nato kay nag-alagad kita sa Diyos. It doesn't come from fame, financial gain. No? Gansi lagi kung ihapon mo papunta ng no? Si Bishop, pag pumupunta sa amin sa Zamboanga del Sur, Pagadian, labing menos na gastos ni Bishop, diya 15,000, 10,000 ba? Kay nisaka naman po ang fuel karon, no? Pero ano tatanggap? Tapos mag nag-offering dito, pag i-equate mo yung kanang cost-benefit analysis, gansig yun. But the joy of service comes from accomplishing the mission given by God. Hindi mo siya matatawaran. Walay makapuli sa kalipay na madawat nimo sa maong pag-alagad ug pagtuman sa misyon na gihatag kanato sa Dios. Saint John the Baptist exemplified this kind of joy. Every Advent, every year A, year B, year C, yung paglight natin ng candle of joy, it will always be the story of Saint John the Baptist. Sa 3 taon, binabasa natin yan. And the ministry of John the Baptist exemplified the joy of service. The joy to point the ministry to Jesus. In one of the readings sa Laing Tuig, in one of the readings sa Gospel, in John chapter 3, talks about, sabi ni Saint John that he must increase, I must decrease. Mupataas ang atong Ginoon Diyos, siya muus-us. Pagpaubos. And this is the ministry that we have. The ministry that will point to Jesus, hindi mag-point sa atua. Dili mag-point sa atong kaugalingon na murag kita mabida. No? Kinani man tayo, no? Kanang murag pag kita ba, murag bida kita ng atong kaugalingong pelikula. No? Inana ba? Pero kinatitiman ini, you are not the main character even in your own story. The main character will always be Jesus. Jesus described John the Baptist as a prophet na ingon niya sa atong gospel karon, kung nag-adto mo dito sa lugar na awaaw, ang sama ng inyong gipangita, sagbot nga gikurus-kurus sa hangin. Sa English sabi niya, are you looking for a reed shaken by the wind? Kanang gustong pasabot, yung term na yon, a reed shaken by the wind, or katong sagbot na gihangin, no? It means, sabi niya, hindi inana, dili. Because John is not a reed shaken by the wind. A reed shaken by the wind stands for a man who is shaken by winds of doctrine. Okay? Kanang murag kaning doctrines, pausab-usab ba? A man, Saint John is a man who stands for the truth, not shaken by the winds of doctrine.
He is a man who stands for God's word. Even if the word of God will be hurtful, he will stand by it. Nangutana gihapon si Jesus, are you looking for a man na gibistihan og maayo? Lami ang bisti. Sa English sabi niya, a clothed in soft garments. Kanang mga gibistihan, makita mo na sa palasyo, but you come and see John the Baptist wearing a garment of repentance. Yung gisulob ni Saint John is a garment of repentance. Yung katunggi, niya, yung saklot na saklot, dayon kanang kanang mabalahibo, hard, katulma na. But it's a garment of repentance. It reminds us that the one who proclaimed the gospel, which is the gospel of repentance, who he himself is a man of repentance. Dili kita makasangyaw sa maayong balita, sa gospel, sa paghinulsol o pagbalik sa Diyos kung kita mismo wala ni balik kaniya. This is John's message. Sabi ni John, in another year na gospel natin, behold the Lamb of God who takes away the sins of the world. Tan-awang atong Ginoong Diyos, ang karnero sa Diyos, na nagwagtang sa tanan natong mga kasalanan. And this is the message that we have as a Christian, as a church. Our message should always point to Jesus. Our message should point to the Lamb of God who takes away the sins of the world. Still, John the Baptist, sabi ni Jesus sa kanya, pertaining to John, no one is born of a woman greater than him. No one. Walay propeta. Ano sa mga inyong gipangita? Propeta? Oo. But no prophet like John the Baptist, born of a woman, greater than John the Baptist. Yet, nag-ingon, apan, ang pinakalabing ubos sa gingharian sa Diyos, labaw kaniya. Our calling as a church, in the Charismatic Episcopal Church, is to bring the gospel. Ipadayag ang maayong balita, ang ebanghelyo sa mga kabos. To the least, to the poor, to the neglected, kanang mga gisalikway, gitamay-tamay. That is our calling as a church. Those who have no other helper, na walay laing magtatabang. As we lit the candle of joy, may we be constantly reminded of that mission. That we are to bring Christ to the least, sa labing ubos, to the lost, sa mga nawala, and to the lonely, sa mga walay laing magtatabang. Then our joy may be full. Then our joy will be completed. Then we will gladly serve the Lord because we fulfill our mission. Our mission as a church to prepare the way. Our mission, ang mission nato. And this is very timely. We prepare, kung nagsugod tayo ng Adbyento, no first Sunday na hisgot kini ni Bishop. Ito yung New Year nato. This is our New Year. Bagong tuig. In our planning in November, last November, sa Cagayan de Oro, the Bishop declared that the year 2023 will be the year for mission. Kamo dili ra mo mag-ingkod-ingkod diha. No? Mga estudyante, pag Bible niyo sa inyong eskwelahan. Amen ba? Set up nyo kayo ng mga Bible. Dili ka nang isalig nyo na sa mga deacon, sa mga pari na mag-Bible. Amen ba? Pagsangyaw sa maayong balita. Be joyful, be thankful. Mahibawan nimo na nalipay ka, na nadawat mo ang kapasayloan sa Diyos, nadawat mo ang kalinaw sa Diyos, nadawat mo ang pagigugma sa Diyos, kung ipudayon mo kining kalipay, kining pagigugma sa laing mga katawhan. Dili na magpabilin kanimo. For our Christ, our Savior is coming. Niabot na lagi ang atong Ginoong Hesukristo diha kanato. He is now come. Now, every Sunday we partake of the Eucharist. We receive the body and the blood of our Lord Jesus Christ. Be ready always to partake on Him.
Hinaot na andam kita kanunay sa pagdawat sa iyang lawas ug sa iyang dugo. Hinaot na kanunay naton dawaton ang atong Ginoong Kristo ug inig kadawat nato sa iyang lawas ug dugo, may padayon nato ang maayong balita sa labing ubos sa mga nawala ug sa mga nag-inusara. May the Lord, with the words of our mouth, the meditations of our hearts be acceptable to you, Lord, our rock and our redeemer. Amen. Maayong buntag ka natong tanan.